And ngayon, may vlog kami na gagawin. Siyempre, okay, may kumakatok. Teka, sino ba yun? What the hell? Sino ba kumakatok? Sa oras ngayon, masyado maaga. Teka. Tagal mo saan? Talang. Ano yan, Goy? Nakita mo yung mukha Ano naman. yan, Goy? Kasi na dengue. Ano yan? Yan! Ano pagbubuka yan? What the hell, man? Yeah! It's Rick G! Kalbo. Sino ka? At ano ginawa mo kay Rick G? Hindi nga, Rick. Ano yan? Anong klase Pre, mo? mainit na kasi pre. May nabi ng pangit. Makagulog pre. Kalbo! Triumphant once again, we coming to win. Hi, everybody! For more videos like this one, click here to subscribe. Click here para sa mga kung ano-anong videos dito. Basta ito, end screen, highlight video, and that's the bottom line. Banana Man, I love everybody.